Kain tayo saging nyo guys. Nilagang saging guys. Hinog na saging. Okay kayo. Kain tayo. Mukbang tayo ng saging. Alright. Guys, mga unta nyo linungag saging guys, oh. Lami kayo guys. Kung gusto mo makaog saging, PMS dati. Kamoy kuha ito bukid. Tao, lami kayo. Okay kayo, hinog kayo guys.